sa umaga, palaging tulala dahil sa sabungan ay talo na naman. Pare, huwag problemahin dahil problema mo'y sasagutin. Pare, manok mo'y painumin ng intenso panalo. Manok mo'y agresibo, palaging panalo. Sa intenso panalo, ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Ang manok pula, siguradong ubra, kumpletong binamina, tsak panalo ka. Plus power stag premium, sagana to sa calcium, minerals, zinc at protina. Intenso panalo na tayo, sa intenso panalo. Ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Sa intenso panalo. Sinisipon, nilalagnat na naman ang nalaga ko, ang manok kong kasama, gabi't umaga. Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamok Sporte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Tumatamlay, humihina ang aking alaga. Paano na kaya? Anong magagawa? Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamok Sporte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamok Sporte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita
Plus ka na, Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa Kings Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Ayan! Hello po sa inyong lahat. Magandang araw po, Luzon, Visayas, and Mindanao. Welcome na naman sa ating programang AgriSenso. Sa agrikultura, asenso ka, of course, kasama po ang inyong Clara Tita. Ayan, o. Tingnan nyo naman, naka-jacket ako ngayon kasi napakalamig po ng aming opisina. Hindi ko alam bakit hindi tinatablan ng lamig ang aking mga kasamahan, pero ako'y nilalamig talaga. Anyway, of course po, kumusta po kayo lahat dyan? Kumusta po ang mga ating mga followers, ang ating mga viewers dyan sa ating Facebook page, dito po sa ating AgriSenso. Kumusta po kayo lahat dyan? And of course, sa mga nanonood din, sa mga subscribers and followers din, ni Ka-Farming Angat Ka, hello po sa inyo dyan. Kumusta po kayo? Sana ay nakakain na kayo. Kumusta po ang inyong tanghalian, yung hapunan kagabi? Ngayon, tanghalian. Ang kanina, umaga, ano yung ulam ninyo? Nabusog ba kayo? Diba? So, ayan, it's a beautiful day today. Of course, kahapon ay na-discuss natin, no? Kasama po si Manok Tambayan, kung ano po yung magiging marketing strategy ninyo when it comes po sa pagbebenta po ninyo ng inyong mga heritage chicken. Okay? Yung mga heritage chicken natin, ito yung mga foreign chickens, hindi native, kasi nga heritage chicken. O, diba? So, of course, diba, ang dami pong tips na ibinigay sa atin si Manok Tambayan. At yun nga, importante na madiskarte po kayo sa lahat ng bagay. Okay? Mula po sa sisiw, pwede nyo po yan siyang ibenta. Kahit sisiw ha, pwede siyang ibenta, mga weekdays old. At saka ganun din po doon sa mga ready to release na, itong mga RTL, ready to lay eggs na mga chicken. Marami pong pwedeng pagbentahan yan, at lalong-lalo na po doon sa mga restaurant, yung mga nagluluto ng arroz caldo, yung mga naglelechon manok, yung mga ganoon, yung mga karinderya, ayan, pwede nyo po yung pagbagsakan ng inyong mga heritage chicken. O kahit anong klaseng manok. So, importante po yung connection ninyo doon sa mga nabanggit ko na mga establishment. At ganun din po, importante po na may mga member po kayo ng Facebook group, okay? Nasa social media na tayo. So, itong ibig sabihin nito, it's all about digital marketing na. So, importante na meron po kayong social media para ma-post po ninyo ang inyong mga produkto. At I'm sure na marami pong makakakita niyan. Kasi sino ba naman ngayon yung walang mga cellphone, diba? Halos lahat na may cellphone. Kahit bata nga, may cellphone na. Diba? So, grab na natin ang chance, yung opportunity na makita yung inyong mga produkto, yung mga manok para maibenta nyo po yan sa mga nangangailangan. Okay? Sa mga naghahanap po ng ganoong klaseng manok. Ayan! It's a beautiful day again po sa lahat po ng mga nanonood sa atin ngayon, sa lahat po ng mga ka-agrisenso natin, sa mga ka-farming angat ka. Kung kayo po ay nanonood sa atin ngayon, maaari po bang request ko po sa inyo, i-comment nyo po yung area kung saan po kayo nanonood para po i-shoutout natin. Okay? Para ma-shoutout natin later. Okay? If ever meron din po kayong mga tanong, maaari nyo rin pong i-comment dyan sa ating comment section box sa ating live ngayon para po ay mabasa natin. At saka if ever hindi ko po alam ang sagot, pwede ko po yan siyang mai-forward doon po sa mga makakasagot ng inyong mga tanong, okay? Susubukan ko po yung maibigay sa inyo lahat-lahat today, okay? And special shoutout also sa lahat ng mga nakikinig sa ating Kings Radio Station dyan po sa Himalala Negros Oriental. Naabot po tayo sa Cebu Province. Hello po, magandang hapon, magandang araw po sa inyong lahat.
Naway okay lang din po kayo dyan. Ganun din po sa ating mga ka-Kings Radio po sa Maya Agusan del Sur at dito po sa Davao Region. Okay? Hello po sa inyo. Magandang araw po. Okay? And munti ko na makalimutan ang ating mga viewers din pala sa Regional News Group or RNG Luzon. So, i-replay tayo mamaya, no? Around 7 p.m. po doon sa kanilang Facebook page. Ayan. I think I am talking too much. Huwag na siguro nating patagalin ngayon kasi napakaganda po ng topic ngayon na ibibigay sa atin ni Ka-Farming Angat Ka. Okay, biruin mo. Pwede palang magsimula sa farming na walang puhunan. Paano kaya? Posible kaya yan? Oo. Kailan ba kayo nag-farming? Kailan kayo nag-farming na wala kayong nilalabas na pera? Wala kayong nilalabas na puhunan o kapital? Oh. Nangyari ba yan sa inyo? May experience ba kayo niyan? Diba? Posible or imposible? Yan yung mga tanong dyan, no? Nag-aalaga ka ng manok, pero wala kang nilalabas na pera. Possible kaya yun? Ayan, nag-aalaga ka ng baboy, meron kang baboyan, pero hindi naman, kumbaga wala ka rin nilabas na pera doon para magkababoy ka. Possible ba yun? Yan. Yan yung mga dapat nating alamin, okay? Alamin natin yan siya mga kapatid. Mga ka-agri, okay? Ayan, ang tabayanan po ninyo. Sige na, okay? Ang ingay na. Maingay na ako. Okay, alam ko na. Ayan, sige. Huwag na siguro natin patagalin pa. Pakinggan po natin, manood po tayo sa discussion po na ibibigay sa atin ngayon, Ka-Farming Angat Ka, of course. Mula po yan kay Sir Jid, okay? Posible ba na walang puhunan na ilalabas sa pagpa-farming? Ayan! Okay! Roll VTR! Hello po mga ka-farming, kumusta po? Ito live na naman tayo dito sa Ka-Farming Angat Ka. Kumusta po? At ngayon naman ang topic natin ay itong pagsisimula sa farming ng walang puhunan. So ito i-share natin ngayon, ito ay mga base lamang din sa naging experience namin. So i-share ko lamang din ngayon yung mga ginagawa namin noon. Although ito ay hindi ganun kadali kasi kailangan din dito talaga ng tiyagaan. Mahabang panahon ang kailangan, mahabang panahon ang kailangan gugulin para magkaroon tayo ng sariling alaga. Pero at least mayroon tayong sinisimulan, mayroon tayong ginagawa para doon sa mga pinapangarap natin. So sa amin, actually dito sa farming naman, kapag naumpisa tayo dito, as way of life lang talaga natin ito, hindi natin masasabi na talagang kikita tayo dito. So dito sa farming, parang ano lang natin, parang kasama lang sa ating pamumuhay na meron tayong ibang na-enjoy. So pwede naman tayong makialaga. Actually, itong i-share ko ay based sa experience namin noon. Yung mga magulang ko, yung tatay ko, nanay ko, wala rin silang kapera-pera noon, kaya ang ginawa nila, nakialaga mo na sila. Alam naman natin na yung mga baka, kalabaw ay sobrang mahal kapag yan ay binili. Gusto ni Papa na magkaroon din siya ng mga ganong klaseng alaga kasi doon sa paligid sa amin, napakarami din ng mga damo, mga damuhan yung area doon. Maging sa tapat ng bahay namin, may mga damo, mga Carabao grass. Tapos doon sa pinakababa noon, meron ding nakukuha na ng mga kumpay kasi palayan. So, yun yung mga advantage din kung saan nakikita yung mga resources na pwedeng gamitin doon sa area namin. Kaya, yun, doon nila nakita na talagang pwede mag-alaga ng baka. Kasi dati talagang sa probinsya namin yung mga baka, yun yung mga usual. Baka, baboy, kalabaw, yan, manok, yan yung mga usual na inalagaan sa likod bahay, sa backyard farming. So, yun yung mga naging paraan. Doon naman sa mga pag-alaga ng baboy, noon uso rin, nakikita ko maging sa mga paligid namin, sa mga kapitbahay namin, o maging kami man ay natry din namin noon na makialaga o magpaalaga ng baboy. So, yung mga ang nagiging paraan naman doon, kapag gusto mo makialaga ng baboy, isang babae na biik, pwede mong alagaan. Kung saan pag lumaki na yon, magiging hati na kayo nun. Kung gagawing inahin yon, so yung anak nun, hati kayo. Tapos yung pinakainahin mismo, hati na kayo nun kasi ikaw na nagpapalaki. So yun yung base lamang din sa namin, sa pamamaraan sa lugar namin. Kasi may iba-iba ring mga pamamaraan kasi depende rin yan. Wherein doon naman sa pagpapalaki ng baboy, hindi naman siya ganun kagastos. Kailangan lang talaga din doon tiyaga. Tiyaga sa pangunguha ng kangkong kasi doon nga sa area namin maraming tubig na area. So maraming kangkungan. Tapos may mga tanim-tanim na gabi. Tiyagaan lang talaga yon. Kailangan mo lang kuhanin yung mga pagkain ng baboy para hindi ka na gumastos. Wherein kung i-compare natin sa panahon ngayon,
karamihan ay nakabase na sa feeds. Nakabase na tayo sa feeds sa pag-alaga ng baboy. Pero sa amin noon, hindi kami nakabase sa feeds. No, doon lang kami sa mga nakukuha sa paligid, yung mga kangkong, gabi, kamote, yung mga dati nga di ko pa alam itong Madre de Agua eh. Itong Madre de Agua kasi medyo bago ko lang nalaman ito na isa rin sa alternative na pagkain na sa mga baboy na mataas din sa protina. So, yun yung mga pamamaraan sa amin noon na pag nakialaga ka, hindi mo naman kailangan gumastos ng feeds. Yun lang kinukuha mo sa likod bahay. So, hati kayo noon paglaki. Wherein napakalaking advantage yun doon sa may-ari din ng baboy. Kasi hindi niya na palalakihin. So, hindi na siya mahirapan pa ng magpakain kasi meron nakialaga. Hati naman sila paglaki. Kailangan lang yun palakihin ng may-ari para makita sila kung ibibenta nila yon. Pero kung gawing inahin, mas maganda kasi mas dadami. So, ikaw na nakialaga, magkaroon ka na rin ng part mo na baboy doon. Lalo na doon sa mga nanay sa bahay, kung meron tayong, yung iba nga, bagong couple, bagong mag-asawa, na walang pampuhunan. So, pwede natin gawin yun kung si nanay nasa bahay naman. So, pwede niya alagaan. Tapos si tatay na may trabaho, tanim-tanim ka ng gabi sa likod o kaya kamote. At kung may palayan kayo, kapag tag-ani, pag nagpagiling kayo, may makukuha kang darak. So, yun yung gagamitin ngayon na pampakain din doon sa baboy, yung darak ng palay. Na ihahalo mo doon sa mga patukal na alternative. So, yun din yung napakaganda din na paraan para hindi mo kailangan gumastos. Pero kung gusto mo na madalian, so talagang kailangan mo ng puhunan. Kung halimbawa, gusto mo agad-agad, meron na. So, kailangan mo ng puhunan dyan para pambili mo ng biik, pambili mo ng baka, kalabaw, so nasa na yun. Pero kung maliit ang puhunan mo, gusto mo agaran din, magsimula ka muna sa manok. Bili ka ng manok, no, kahit na isang pares ng manok, isang lalaki, isang babae, pero dapat hindi rin inbreeding. Kasi sa akin, ayoko nung inbreed na magkapatid sila. Mas prefer ko na sa ibang farm ko naman kinuha na hindi naman konektado. No, sa ibang farm ko kinuha yung lalaki, tapos yung babae dito sa kabilang farm naman, para hindi naman inbreed yung magiging yung magiging pinapalahi kong alagang hayop. So, yun naman yung pamamaraan sa amin. So, yun yung para sa akin, napakaraming paraan din kapag nasa farming tayo, meron tayong mga paraan na pwede natin gawin para magkaroon tayo ng sarili nating alagang hayop na hindi tayo naglabas ng pera. Ang nilalabas natin yung tiyaga natin, yung sipag natin, kung meron pa naman tayong extra na oras. Pero kung busy tayo, no choice tayo, kailangan nating bumili. So, yun, itong nasuggest natin ay base lang ito doon sa naging paraan din namin noon na hindi naman naging busy masyado si mama. So, si mama yung naka-assign doon sa mga alagang hayop habang si papa ay naghanap buhay naman para may pangkain sa pang-araw-araw. So, yung mga alagang hayop, napaparami, napapalaki sila kasi hindi naman sila nakuhanan. Kasi may ibang source of income, may ibang source na ginagamit para pambili ng pagkain, pang-ulam, mga panggastos, eskwela. So, may ibang source naman habang nagtatrabaho. Kaya sa atin, mas maganda kapag mag full-time ka sa farming, dapat meron ka rin other source muna bago mo gawin yon. Para sa akin, dapat sa umpisahan mo muna, alamin mo muna kasi minsan kapag dumirekta ka dyan, halimbawa, umalis ka sa trabaho mo, nag-focus ka dito, tapos yung pala, malulugi ka kasi hindi mo pa alam talaga mismo yung pamamaraan doon. So, kailangan mo munang alamin. No, kailangan dahan-dahan muna. Step by step lang muna. Para habang tumatagal, doon mo nalalaman mo, natutunan mo na talagang nandun ka, yun yung hilig mo. Kaysa dun sa nabigla ka lang, naglaga ka agad ng marami, tapos bandang huli, na-realize mo, hindi ka pala para dun. Kasi nung nagkakasakit, sumuko ka na. Nung nagka-problemang kaunti, sumuko ka na. So, ibig sabihin, hindi ka para dun. No, kailangan mo talagang tiyagain. Kailangan mo rin tingnan yung sarili mo na talagang passion mo, yung hilig mo, yung iyong mga ginagawa, para mas na-enjoy mo. Yun kasi ang lamang pagka-passion natin o talagang hilig natin. Kasi kahit anong mga problema dyan, ginagawa natin ng solusyon, ginagawa natin ng paraan. At saka kapag hilig talaga natin, iba ang natin, iba ang ating doon sa mga problema, mas na-challenge tayo. Kumbaga, mas na-enjoy natin yung ginagawa natin. Kung may pagsubok, na-challenge tayo, hindi tayo agad pinanghihinaan ng loob. Maliban na lang kapag sobrang malaking problema, malaking challenge, namatay yung alaga mo, sabay-sabay, so sobrang lungkot nun. Pero tinitingnan, kaya mas okay pa rin na dahan-dahanin natin para kung mangyari man yon, at least hindi ganun kalaki yung nawala sa atin na halaga. Either kung pinaghirapan natin matagal, pero kahit pa paano, kung matagal ka na nagkalaga ng hayop, hindi na basta-bastang mamatayan ng marami yan kasi tulad ng nabanggit natin, step by step, natutunan mo na yung mga techniques mo. So, ganun din doon sa market, step by step mo din na
mapalago yung market mo kasi syempre pag nagsimula ka pa lang, kailangan mo munang bumuo ng market mo. Kasi minsan may ganun din na naparami mo na nga yung alagang hayop, marami ka ng produkto, ang problema mo naman kung saan mo naman dadalhin yung produkto mo. So syempre kailangan mo talagang aralin din maigi yung market. Minsan kasi naparami mo na tapos sinisi mo pa yung iba. Sabi kasi maganda eh. Tapos pagdating naman pala dito nung ito na marami na, wala naman palang bibili. So syempre hindi na kasalanan yun nung nagturo sa'yo. Kasalanan mo na yun kasi hindi mo wino-workout yung market. So, syempre, lahat tayo, maging kahit anong negosyo, lahat naman nagbi-business, hindi sila nakabase dun sa sabi niya lang. Mas nakabase sila dun sa pagbuo rin ng sarili nilang paraan, sarili nilang technique, para magkaroon din sila ng magandang market dun sa kanilang negosyo. So, halimbawa, galing ako dati, CCTV company. So, hindi nakabase itong CCTV company na to doon sa market niya, na hindi porket sinabi ng kaibigan niya, okay yung market ng CCTV, magiging okay yung market niya rin dito. So, kailangan both sila mag-work. I-work out niya rin na magiging maganda yung market niya. So sa akin, mas best na ang practical dyan sa akin, kailangan dahan-dahan para mabibuild mo rin yung market mo ng dahan-dahan. Habang tumatagal, maraming nakakilala. So habang tumatagal, nire-refer ka ng nire-refer, lalo na kung maganda naman yung produkto mo, kung maganda naman yung quality. So, yun yung mga yun din yung mga based din sa experience namin na i-share ko lang din sa inyo kasi ito rin mismo ay ginagawa din namin ngayon. Step by step, start small lang muna tayo para dahan-dahan natin makikilala yung market. At habang ginagawa natin, since start small yan, hindi mo pwedeng kuhanan yan na panggastos mo sa bahay. Hindi mo pa pwedeng kuhanan yan ng pampaaral mo. Siyempre kasi nagsimula ka pa lang. Kasi kung nag-resign ka na agad, umalis ka na sa trabaho mo, nag-full time ka dito, so dito mo na kunin lahat, wala rin mangyari dyan. Mawawala din agad yung business. Kaya ang daming nagnegosyo na sobrang nagtitipid sila, sobrang kuripot. Sabi nga nila, yumaman yan kasi nagiging sobrang kuripot na. So may mga ganun, maraming mga nagbi-business, nagkukuripot kasi sobrang halaga sa kanila, maging 1 piso, 2 piso, sobrang halaga yan sa kanila. So ganun ka lupit. Kahit na pag nagtrabaho ka nga, mapansin natin, talagang ina-account lahat yan, kahit piso, 25 centavos, lahat yan kailangan mong i-bayad mo yan doon sa doon sa accounting nyo. So, yun yung mga ginawa din namin noon na pwede natin gawin. Or, meron din content pala kanina sa farming business at iba pa, tungkol doon sa pagsisimula din sa paghayupan, kung walang puhunan, nabanggit din natin doon. May mga ilan din kasing technique na talagang talagang ginagawa ng paraan step by step, kahit na maghirap, kahit na lahat ginagawa, kahit na mapagod para lang makabuo ng pangarap niya. So halimbawa, kung may option ka naman, halimbawa sa likod bahay mo, may space yan na napakalawak, madamo, sabi mo gusto ko ng kambing para malinis yung likod bahay, kaya lang wala kang pambili. So yun naman, mas maganda, tamnan mo muna yon, yung damuhan na yun, linisin mo muna, tamnan mo muna, tapos kapag nabuhay na, tanim ka ng kamote, ng kasaba, ng gabi. Kapag nabuhay na yan at nagalaman na yan, so pwede mo namang ibenta. So kapag nakabenta ka na, pwede mo nang ipambili naman yon ng alaga. Halimbawa, biik, kung kaya mo bumili na ng biik. Or kung hindi pa, manok. Start ka muna sa manok. Kasi gustong-gusto mo mag-alaga ng hayop. Or habang tumatagal, kapag dumami ng manok mo, or kapag mas marami pa yon, pwede mong ibenta at bumili ka naman ngayon ng kambing. Pwede ka magbenta. Hindi mo ibenta lahat. Pwede ka magbenta. Ibili mo naman ng kambing. Sobrang tagal, matagal yon, hindi ganun kadali. Ganun talaga pagkatyagaan kapag gusto natin na magkaroon tayo ng isang bagay, kailangan talaga pinaghihirapan din natin. So, hindi lang yan basta-bastang kusang dumadating. Marami naman, kahit na sabihin natin yung mga yumayaman dyan, marami dyan. Halimbawa, yung mga may-ari ng SM, may-ari ng Robinsons, galing din sa hirap noon, naglalako. May iba noon, may sari-sari store, nagtitinda ng sapatos dyan sa mga tabi-tabi. So may gano'n na ngayon ay may-ari na ng mga malalaking mall. Marami silang pinagdaanan, maging sila man ay dumaan din sa gano'n kahirap, gano'n katyagaan para makamtan yung mga pangarap nila. Kasi minsan dyan sa mga pangarap natin, hindi naman yan yung tayo lang mismo gumagawa na pag ginawa natin lahat. Halimbawa, nagbenta tayo na sobrang mahal, para lang kumita. Parang lang siya parang nakuha mo nga yung presyong yon, pero parang hirap kang makaahon kasi nga parang minsan nandadaya ka na kasi pinasobrahan mo naman ng todo. Mas okay pa rin yung nasa tama ka lang kahit na hindi naman ganun ka sobrang mahal
no, nasa tama pa rin. Para may guide din tayo mula sa taas. Kasi sa akin yun talagang pinakamahalaga, yung guide mula sa taas. Kapag ka anong tinanim natin sa ating kapwa, yun din kasi ang ating anihin. So, yun ang aking mga pananaw din. No? So, yun. Yun ang pwede natin gawin sa farming. No? Kapag ka gusto natin na magkaroon ng sariling alagang hayop, pwede tayo magsimula dun sa mga step by step na mga pamamaraan. Kailangan muna natin gamitin yung tiyaga natin, yung ating mga diskarte dyan. So, maraming nagsabi na lugi daw sila. So, yun ay sila lang. Tayo hindi tayo malulugi. So, kung malulugi man, gawa natin ng paraan para hindi na tayo malugi. Gagamit tayo ng ating malupit na diskarte para talagang mapagtagumpay natin yung ating ginagawa. So, nasa atin din naman yun. Kasi dami nga nagsabi, minsan nga may mga content tayo, dami nag-comment, lugi naman daw, nalugi rin sila. So, marami pa rin namang hindi nalugi, marami pa rin namang kumita. Kaya hanggang ngayon, meron pa rin mga alagang manok, may mga baboy, may mga kambing, may baka, kalabaw, may mga nag-aalaga pa rin. Kasi sila kumikita. Pero yung ilan na nalugi, nagsabing nalugi, tumigil na sila. So, wala na silang kikitain. Maging yung kaalaman, nag-stop na hanggang doon din kung kailan sila huminto. Ang karamihan kasi, kapag mayroong pagkalugi, tinitingnan nila ito bilang shield nila para mas lumakas palalo yung kanilang business. Para mas, kasi may natutunan na sila, ba't sila nalugi? So, gumagawa sila ng paraan ngayon para hindi na maulit yung pagkalugi nila yon. Gumagawa sila ng paraan. Yung iba, nagka-problema sa patoka, ang ginagawa naman nila, nagtanim sila ng tanim. Nag-shift sila sa mga native, galing sila dun sa mga hybrid. So, nag-native sila, dun sa native, wala na silang ginastos. Maliban na lang sa pagbili nila ng mga darak. At pagtatanim na lang nila ng mga kamote, ng mga kasaba, ng mga gabi, Madre de Agua, azola, mais, at marami pang mga pwede namang itanim dyan sa likod bahay. Lalo na kung may space naman dyan na napakalawak. So, yung iba naman, kambing inalagaan, kasi damo lang yung kanilang kailangan. May area din na malakas ang kambing. Halimbawa, dito sa Luzon, sa mga Ilocano, malakas din ang Ilocano sa mga kambing. Mahilig sila sa kambing. Pero sa Mindanao, sa mga Bisaya, sa amin banda, mga Bisaya, hindi masyadong malakas ang kambing sa amin, sa Dipolog. Ang malakas doon, baboy, manok. Kaya hindi rin ganun kadaling i-market. So, kailangan ipakilala natin lalo itong market or itong mga benepisyo ng kambing. So, may iba-iba rin kasing market yan. May ibang area, kaya yung ibang area, mas mahal ang kambing. May ibang area, medyo mura ang kambing kasi hindi masyadong mahilig kumain ng kambing yung area na ito dahil nga may iba rin silang pananaw o may iba-iba rin silang pagtingin doon sa klase ng karne ng kambing. So, may ganong may ganon din tayong titingnan dapat sa market natin. Kung halimbawa sa area natin, tingin natin malakas ang kambing, so magkambing tayo. Kung sa area natin, tingin natin mahina ang kambing at kung malakas ang loob natin na gusto talaga natin magkambing, so magkambing tayo. Pero kung yung area natin mahina ang kambing at pinanghinaan natin ng loob bago pa natin pinarami ang kambing at tingin natin wala namang market, so wag mo na ipilit yung sarili mo na magkambing. Mag-alaga ka na lang ng baka or mga baboy or manok. So depende rin yun kasi sa market at depende rin yun sa sarili mong pananaw. So parang SM, minsan si SM noon, sabi nila hindi daw magtatagumpay si SM sa isang lugar na pinaglagyan ng building nila kasi yung iba, hindi naman talaga sa sentro nagtatayo si SM. May ibang SM na hindi naman sentro. No, tulad ng Pampanga. Meron diyang SM na napapansin natin na wala naman talaga sa sentro. So, at marami pang SM tayo nakita na wala sa sentro. Kasi dati rin ako nagkakabit ng CCTV sa SM. Kaya karamihan sa SM na pupuntahan ko dito sa Luzon. So, madalas yung SM, may nakikita ko na nasa kusa yung mga tao lumalapit sa SM. Sila yung kusang nagtatayo ng bahay sa paligid ng SM. So, may mga ganon. Yung iba naman, kahit na medyo malayo sa bahay nila, pupunta pa rin sila ng SM kasi gustong-gusto nila mag-mall, lalo na doon sa mga probinsya. So, isipin natin, nilagay yung SM kahit na medyo sa malayo sa mga tao, pero pinupuntahan pa rin. So, may ganun kasi sa marketing din, na kapag magaling ka rin talaga mag-market, kung talagang naipaparamdam mo doon sa tao, yung market mo, yung ambience na gusto mong iparamdam, so talagang pupuntahan ka ng tao. Kung nagkambing ka, gusto mo iparamdam sa tao yung napakagandang benefits ng pag-alaga mo ng kambing, so pupuntahan ka rin ng tao para bumili at tikman yung karne ng iyong alagang kambing, no? Or yung gatas na yung kambing kasi yun yung market mo, pinaparamdam mo sa tao yung napakagandang benepisyo, sustansya mula dun sa gatas ng kambing mo. So, kanya-kanyang pamamaraan, hindi ganun kadali. Itong sinasabi ko, hindi naman ito yung ibig sabihin ay magaling na magaling ako. So, ito ay halimbawa na lamang, no, kanya-kanyang diskarte din, hindi rin ganun kadali. No, kailangan mo ring i-workout. Kung halimbawa, ako nag-vlog. So, yan, sinishare ko yung mga benefits sa pag-alaga ng kambing. So, yun yung marketing ko. Na kung saan,
dinadahan-dahan kong pinapakilala sa tao yung totoong benepisyo na meron doon sa gatas, na meron doon sa kambing, para yung mga tao mismo malalaman nila at kung gusto nila yung kalusugan na nakukuha nila doon sa kambing, so subukan nila. Kasi marami naman sa atin ngayon na talagang health conscious na rin, na gusto natin healthy tayo. Kasi ayaw natin na magkasakit. Kasi kapag hinahayaan lang natin yung sarili natin na mag-consume ng kung ano-ano, so para na ring parang iniiksian na lang din natin yung kapasidad ng ating katawan, 'di ba? Kailangan din natin na ingatan yung mga katawan natin. Kaya sa akin mas mas prefer ko actually may iba-ibang sa farming, 'di ba? Merong mga sa farming technology na mas mabilis lumaki. Halimbawa, yung mga hybrid na baboy, hybrid na manok, 'di ba? May mga ganong klaseng alaga. Pero ako mas pinili ko pa yung native kasi parang mas masaya ako na nakikita ko yung mga native naming alaga. Although may plan pa rin ako na mag-alaga ng ilang hybrid. Pero mas komportable ako doon sa native. Kasi sa native, mas madaling pakainin ng mga damo, 'di ba, mga tanim-tanim diyan sa paligid, at talagang pwede ko matikman yung mga natural way na produkto mula doon. Yung mga produkto mula doon sa natural way naming pag-aalaga ng hayop. So, yun yung mahalaga sa akin, saka mas napufulfill yung sarili kong pakiramdam pag nakikita ko yung mga native na napakasaya, naka-free range, compared doon sa mga nakakulong lang na mga alagang hayop. Parang hindi ako masyadong although kumikita kasi mas mabilis maibenta, no, pero sa akin kahit na kumikita siya, mas gusto ko pa rin yung native kasi nandun yung fulfillment ko sa sarili ko. Kasi kailangan din dito sa farming, dapat hilig natin, passion natin para happy tayo habang ginagawa natin. At mas less pa ako sa gastos kasi nagtatanim lang kami, so yung tinanim namin pag namunga, pag nagkalaman, so yun din yung binibigay namin sa aming mga alagang native. So yun din yung pananaw ko dito sa farming para mapaunlad namin. So yun, tingin muna tayo dito ng mga iilan sa mga nagkomento. At yun nga pala, sa mga nais din magtanong, kasi lalo na ngayon taglamig, napakarami sa atin na nag-order ng King's Vita Plus na vitamins. No, ito actually ito ay nabibili sa mga Agrivet stores nationwide, pero may mga ilan pa rin na wala pa, so pwede kayong magmensahe sa amin. No, pwede nyo kaming imensahe, mag-PM kayo dahil ngayon naka-promo din si LBC, so mas mababa yung shipping fee. No, pag 8 piraso, usually shipping fee niya, ito, pag 8 piraso nito, 8 pakete, ang shipping fee lang usually parang Shopee lang din. No, tumatakbo lang din sa mga 69, 89 pesos. Depende sa area din, kung malayo, mas mahal, umabot ng mga 89 pesos. No, pero 8 piraso na 'yon. Ang 8 pirasong King's Vita Plus na kasya doon sa naka-promo na 'yon. Pero 89 pesos yun ay shipping fee pa lang. O, ito kasi 99 pesos dito sa amin. So, yan. So, kung nais nyo rin masubukan ito sa mga alaga nyong hayop para palakasin yung immune system, lalo na ngayon na tag-ulan, mas maganda malakas yung immune system ng mga alaga natin. No, mas maganda na malakas yung immune system ng mga alaga nating hayop para hindi sila maging sakitin at mas alert sila, masisigla, maliliksi yung kanila pangangatawan. Yun yung hinahabol ko din, kaya gumagamit ako nitong King's Vita Plus. Kasi itong King's Vita Plus, meron ng multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, probiotics, calcium plus D3 enzymes, at marami pang mga makatulong lalo dun sa mga alaga naming hayop. Saka ito ay rehistrado mismo sa Bureau of Animal Industry, kaya ito talaga pinagkakatiwalaan ko na. King's Vita Plus Animal Feed Supplement, subok na rin namin mismo dun sa mga alaga namin. Kaya dito, sa live ko, sa mga vlogs ko, sinishare ko rin sa inyo, pinapakita ko yung ginagamit naming vitamins. So ayan, itong King's Vita Plus, ayan, napakaraming composition niya. Itong 100 grams na ito, meron na siyang vitamin A, vitamin D3, vitamin E, vitamin K3, vitamin B1, vitamin B2, vitamin B6, vitamin B12, folic acid, pantothenic acid, biotin, niacin, zinc, iron, manganese, copper, iodine, selenium, cobalt, lysine, D-L-methionine, betaine, probiotic, at marami pang mga sangkap na nakakatulong lalo dun sa mga alaga natin. So, yun yung magandang benepisyo doon sa mga alaga naming hayop, kaya ito yung ginagamit natin. At ngayon, meron na rin tayong mga stocks dito. Kung saan, kung gusto nyo mag-order, meron na rin sa amin nitong King's Vita Plus na vitamins. No? So, yun. Subukan nyo na rin gamitin ito para sa inyong mga alagang hayop kung gusto nyo rin na talagang kahit pa paano ay mas masisigla yung alaga ninyo. So, ayan. Daily kami naghalo nito, no? Once a day. Isang kutsarang King's Vita Plus, hinalo namin sa 3 kilong feeds. Or pwede rin doon sa inumin ng tubig. Isang kutsara sa 4 na litro na tubig ang hinahalo natin. So, ayan. Shoutout lang tayo kasi may mga nagpa-shoutout din pala. Yung mga nag-order na nito.
Ayan, kay Ka-Farming Marlo Anza, sir. Magandang gabi po. Nag-order si sir sa atin. Kay Ka-Farming Joseph Morales. Hello po, magandang gabi, sir. Kay Ka-Farming Kaydin Torio. Hello, sir. Magandang gabi po. Shout out. Shout out kay Ka-Farming Edwin Remedios. Hello, sir. Magandang gabi. Maraming salamat sa pag-order. Kay Ka-Farming Odessa Flores. Hello po, ma'am. Magandang gabi. Maraming salamat sa pag-order. Kay Ka-Farming John Mejia. Kay Ka-Farming Rizel Karungay. Yan. Kay Ka-Farming Nilia Armamento, kay Farming Fora Lee Cajes, kay Farming Jem Alapa, kay Farming Leoniza, kay Farming Silverio, kay Farming Edgar, kay Farming Gerald, kay Farming Saldi Gonzales, at sa Pinagpala Backyard Rabbit 3. Gumagamit na rin siya ng King's Vita Plus sa mga rabbit niya. So ito kasi, at yan, marami pang iba kay Farming Alciora Oy Shopee. Yan, at marami pang iba. Napakarami na rin na sumubok nito, gumagamit sa mga farm nila nitong King's Vita Plus na vitamins, dahil ito ay subok na talaga ng karamihan. Kahit na mag-search ka sa Facebook no, mga feed supplement, ang lumalabas itong King's Vita Plus dahil sa dami ng gumagamit, dami ng mga nagpo-post din ito no, sa kanilang mga Facebook account na ito yung mga ginagamit nilang vitamins sa mga alaga nilang hayop. At marami dito yung nakakausap na mga gumagamit na nito, matagal na user na doon sa mga alaga nilang hayop. So yan, King's Vita Plus na vitamins na napakalaking tulong din so far sa amin based sa naging experience ko din. So ayan. So ito ay rehistrado sa Bureau of Animal Industry sa numerong VDAPM 18099. So pwede kayo mag-PM sa amin, meron kami available nito. Or pwede kayo mag-check sa mga Agrivet stores nyo sa area nyo kung meron. Pero kung gusto nyo na direkta sa amin, pwede rin kami magpadala sa inyo via LBC. COD to. So cash on delivery, kapag na-deliver na sa inyo, doon nyo nababayaran para sure kayo na nandun na talaga yung produkto. So, yan ang King's Vita Plus animal feed supplement na ginagamit namin ngayon sa aming mga alagang hayop. Paubos na ito actually itong stock natin dito sa Caloocan. So, ang location pala nitong product natin, Santa Quiteria, Caloocan ito. Kaya sa taga Metro Manila, mas mura yung shipping fee nito. Dahil dito lang within Metro Manila. So, pag medyo sa Luzon, usually mga 69 pesos. No, sa Visayas, Mindanao, usually 89 pesos. So, yan. Talagang subok na. Proven and tested na rin namin itong King's Vita Plus. So, kayo, pwede nyo rin subukan sa inyong mga alagang hayop itong King's Vita Plus na vitamins. Lalo na ngayon na taglamig na kasi madalas ang ulan. So maraming ang mga nagchat-chat sa atin na may mga problema daw yung alaga nila, nagkakasakit dahil nga doon sa panahon. No? So sa amin, ito lang yung ginagamit namin para lumakas yung immune system. Pero kung sa area natin, merong mga sakit na uso dyan, mas best din kung merong bakuna na ginagamit dyan sa area natin. So pwede natin gamitan ng bakuna para mas secure talaga. Kasi ito, nakatulong lang to pampalakas ng immune system. Although sa amin, hindi kami nagbabakuna kasi wala namang kumakalat na sakit doon. So par naman, nung time na nagkakasakit yung mga manok ng kapitbahay namin, yung sa amin hindi naman din nagkakasakit. So gumagamit kami ng mga vitamins din sa mga alaga naming hayop. At bukod doon, meron ding mga pananim si Papa kasi yung tatay ko mahilig din maniwala sa mga panipaniwala. So yan, nagtatanim-tanim kami ng mga mansanitas o yung artiles kasi daw malaking tulong din yun. Yung mga bunga nun, meron din siyang antibacterial na parang natural antibacterial doon sa mismong prutas niya. Based lang doon sa nabasa ko rin sa Google. Kaya sabi ni Papa, malaking tulong din daw yun doon sa mga alagang hayop namin. So, yun yung mga pamamaraan din sa amin para kahit papaano ay hindi kami madamay kapag may mga problema yung aming mga kapitbahay. Pero inulit natin, mas best pa rin magbakuna at kung may sakit talaga yung alaga natin, bigyan pa rin natin yan ng gamot. Sa gamot naman, ang ginagamit namin, Panamox Forte naman. Ang gamit namin sa mga may sipon, laway-laway, bulutong kuray, sa Paul cholera, may mga halak, yung mga ganyan. Although bihirang-bihira lang talaga magkasakit yung alaga namin, pero kung may ganun man na nangyayari, binibigyan namin agad yan ng Panamox Forte. Maging doon sa biik namin, kapag nagka-diarrhea, lalo na ngayon, uso ang diarrhea sa mga biik, Panamox Forte, binibigay namin dyan. Gumagaling agad. Ang ginagawa ni Mama dyan, hinahalo niya sa tubig, kunting tubig lang, tapos yun yung pinapainom niya doon sa mga biik na nagtatae. Minsan nga, pag may area, may isang inahin, tapos may mga biik siyang kasama, kapag kahit isa lang yung nagtatae dyan, lahat na yun. Pinapainom niya na kasi hindi niya naman sure kung saan doon mismo. Although minsan nakikita mo sa puwet ng baboy, parang may parang nagkalamat yung sa niya, sa paa niya kasi siyempre tabi-tabi lang pala sa mga kumakain. Siyempre, may dumi ng baboy yon. So, yun yung binibigyan niya. Pero madalas, kapag may nakita siyang isa, lahat na, pinapainom niya na ng Panamox Forte.
So, yun yung ginagawa niya kapag may ganun na problema. Doon naman sa mga manok, kapag nakatali lang, pwede naman yung Panamox Caplet naman. Yun yung pinapainom na capsule. Up to 7 days, pwede painumin nun. So, yun yung para sa may mga sipon, laway-laway, bulutong kuray, sa Paul cholera, mga halak. Diba? Yun yung mga binibigay naman. Pero sa mga naka-free range na hindi naman natin nahuhuli, so Panamox Forte ang gamit namin na pinapainom sa kanila. Kasi itong Panamox Forte, kompleto na to. Meron siyang paracetamol, Tylosin, amoxicillin, meron din siyang carbocysteine. So, napakaraming sangkap niya para talagang mapagaling yung mga alagang hayop. Yun yung mga ginagamit namin para doon sa mga alaga namin. Doon naman sa pagpupurga, kasi maraming nagtanong, sabi nila, puro naman ano yung mga pinagsasabi mo, puro kita, puro ano lang, puro tanim. Sabihin mo naman yung sikreto mo. Ito yung sikreto namin. Actually, lagi nating binabanggit. Ito yung sikreto namin. King's Vita Plus na vitamins para palakasin yung immune system ng mga alagang hayop. Doon sa mga gamot, yung mga nabanggit na natin kanina, Panamox Forte, Panamox Caplet, gamot sa mga sipon, laway-laway, bulutong, mga lagnat, coryza, Paul cholera, sa mga diarrhea na biik, yun yung gamit namin. Doon naman sa pampurga, Worms to Go naman yung ginagamit natin dyan para sa pampurga. No? So, yun yung mga pamamaraan din namin na ginagamit. Doon naman sa mga nagtatanong, ito actually, ginagamit din namin to sa aso, sa pusa. Pero kung gusto natin, meron ding liquid na type ng pampurga, vitamins. Liquid na type na pang vitamins doon sa mga pet naman. Kung gusto natin na yung klase ng pampurga na formulated talaga sa pet, sa mga aso, sa pusa, sa mga pet nating rabbit, pet na ibon, pet na kalapati. So, meron namang King's Vita Pet. King's Vita Pet naman yun, nabibili rin yun sa mga agri-vet stores. No, kapag naman doon sa mga nag-alaga ng manok panabong, although maraming nag-alaga ng panabong, hindi naman talaga nagsasabong, passion lang talaga nila na mag-alaga ng ganung klaseng manok kasi natutuwa sila, na-enjoy sila, at yung bumibili niyan ay yung mga nagsasabong talaga. So, ang ginagawa nila dyan, para balik-balikan sila nung bumibili sa kanila, binibigyan nila yan ng napakagandang vitamins naman. Itong Intenso Plus para sa sisiw na manok panabong. Sabi nga, pati pabo, Intenso Plus binibigay ko. Or mga iba pang manok para malakas talaga kasi may CGF na to, Chlorella Growth Factor, mas mabilis lumaki. So, Intenso Plus binibigay namin. Kapag na medyo malaki naman, yung mga bayong-bayong naman, yun naman yung Intenso Power Stag. Yun yung sa bayong-bayong or mga stag na manok, Intenso Power Stag. Pwede ka siya ipainom, 2 beses sa isang linggo or 3 beses sa isang linggo. So, ganun lang yung pagpapainom sa kanya. So, doon naman sa mga kinokondisyon ng manok, Intenso pa rin yan. Intenso Premium. Intenso Premium naman yung ginagamit nila. Karamihan sa mga breeders ng manok na talagang formulated para pansabong. Yun yung napakagandang vitamins din. At ang dami rin nagsabi, may kakilala ako na matagal na nag-alaga ng manok, kapitbahay namin, no, binigyan ko siya ng Intenso Plus doon sa sisiw. So, based sa experience niya, binibigyan niya ng Intenso Plus yung sisiw niya. Ang ganda daw na padlaki, yung balahibo daw ng manok niya, ang gaganda daw. Hindi tulad nung dati daw na gumagamit siya ng feeds na pansabong lang talaga. Pero yung mga balahibo daw, parang may something na binabanggit niya na hindi ako masyadong familiar, na hindi daw masyadong maayos yung paglaki ng balahibo. So, pero yung Intenso Plus daw na gamit niya doon sa sisiw, mas maganda daw yung pagtubo ng mga balahibo ng kanyang mga manok. So, yun ay based lang din sa experience ng nakausap ko. So yan, na-share lang din natin para doon sa pamamaraan din na pwede nyo rin gawin. So, lahat actually sinire na natin para ayan, na-share lang din natin para kayo rin masubukan nyo na. No, kasi marami ring nagtanong yung sikreto daw. So, actually hindi naman sikreto kasi sinishare na rin natin. So, ito pala si Ma'am Claire Cornelio. Magandang gabi po. Magandang araw po sa inyo, Ma'am Claire. Shout out, Ma'am Claire Cornelio. Hello po. Magandang araw, Ma'am. Ito pala, ilalabas din itong video natin sa Agrisenso at sa RNG Group, no, sa RNG Group, News Group, no. Magandang araw sa inyo. Shout out po sa inyong lahat diyan. Maraming salamat sa inyong panonood. Kaya Farming Yaw Hilabtik Kurimauni, no, watching from Cyprus, sir. Hello po, magandang araw po sa inyo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Kaya Farming Ernesto Ponce, watching from Nueva Ecija. Hello po, sir. Magandang araw po sa inyo. Kaya Farming Ernesto Ponce, ayos. Maraming salamat po sa inyo. So, ayun. At itong mga mga nababanggit natin, pwede nyo nang i-check sa mga agri-vet stores nationwide. No, sa mga agri-vet stores yan sa Batangas, sa may Mindoro, no, buong Mindanao, buong Visayas. No, pwede kayo mag-check nito sa mga agri-vet stores. At diyan sa may Pangasinan, sa may Baguio,
no, Pampanga, Bulacan, pwede tayong mag-inquire dyan sa mga Agrivet stores. At kung wala kayong mahanap, punta kayo sa PM. Sindan nyo ako para pwede ka namin kayo padalhan through LBC. No, via LBC, 99 pesos lang dito sa amin, wala ito sa Caloocan, at meron lang tayong shipping na minimal, depende sa orders. Para sa akin, masulit kapag mag-order ka ng mga 8 piraso, kasi kasya na siya dito sa, ito, isang pakete ng LBC na medyo maliit, na mas mura ang shipping. So, yung 8 piraso, kasya na dito, so mas mababa yung shipping mo. So, nasa mga, pag within Metro Manila, nasa mga 59 pesos. Pag within Luzon, 69 pesos. For Mindanao area, Visayas, mga 89 pesos. Pero 8 piraso na yon. Sulit na sulit ka na doon sa shipping fee. No? Plus 99 pesos per pack ito. So, yan. Subukan mo na rin itong King's Vita Plus para doon sa mga alaga mong hayop para sila ay gumaling at sila ay gumaling mula doon sa nila, no, sa pagiging mahina, lumaki, no, sa pagiging hindi productive para mas maging produktibo, mas maliliksi, mas sila ay hindi maging sakitin dahil napalakas natin yung immune system dahil sa dami ng sangkap ng King's Vita Plus. So ayun, yun lamang po muna sa ngayon. Maraming salamat po. Thank you po. Happy farming po. Bye-bye po. Hi everyone! Good afternoon po once again and happy Friday mula po sa Mindanao, particular sa Davao City. Ang inyo pong lingkod si Inday Badyang, welcoming you all sa AgriSenso kasama si Clara Tita doon po sa kabilang mundo. Di na kami nagkikita for how many days now? It's because naka-isolate. Hindi naman naka-isolate. Nandito ang babae sa ibang planeta dahil sa nawawala ng boses. But anyway, it's another fruitful Friday para sa ating lahat. Ay, weekend! What's your plan, mga friends? For sure, excited kayo sa mga gala moments. Diba? Bonding time with your family, with your loved ones. So, saan ba yung mga plano nyo for this weekend? So, enjoy, diba? So, dito sa amin sa Mindanao, medyo baka ma-abrupt ang mga plans of going out. That's because medyo maulan-ulan kami. And there is that LPA na possible na maging bagyo by the next 24 to 48 hours. Sana hindi na, no? Para at least tuloy-tuloy ang enjoyment ng lahat. Going out, visiting those places with beautiful Christmas decors with your families and friends. Diba? So, enjoy! We've got more than 10 days more to go before Christmas. Diba? Busy sa shopping. While you go on shopping, mga midnight sales pala bukas. It's because it's Saturday. So, ayun. Seize the moment, ika nga, budget well your money para naman you can buy, not necessarily you buy the most expensive gifts for your inaanak or sino ba yung gusto nyong pagbigyan, but a gift that from the heart is really an overwhelming na already. Okay? Ayun. So dito po tayo sa ating agri-balita sa ngayon. Ayan, pag-uusapan na naman po natin ang mga sibuyas o pulang sibuyas. For the Bisaya is ang sibuyas Bombay, diba? Yan yung napaka mainit na usapin sa ngayon. Ang sobrang mahal na sibuyas kasi nga kulang or limited lang ang supply. Yesterday, we reported about DA confirmed that there was a limited supply of pulang sibuyas here in Davao region. Though, especially for the season Pasko, it's really needed for cooking things and all. Ayun nga, limitado siya. That is why ang resulta is napakamahal ng presyo. Tapos, sinasakyan pa ng mga, what you call this one, ng mga traders, so ibang negosyante na nag-take advantage, minamahal ang kanilang presyo. Very bad. Ay nako. Anyway, sa ating agri-balita ngayon, DA nagpaplanong direkta ng mamili ng sibuyas mula sa mga magsasaka. Buti nga, or maayo pa, diba? Nice ngayon ang Department of Agriculture na direktang bumili ng sibuyas sa mga magsasaka imbis na sa mga traders. Ayon kay DA Assistant Secretary Christine Evangelista, ito ay para maibaba ang presyo ng sibuyas at mas maging abot kaya. Sa ngayon, ang sibuyas ay mabibili sa presyo na 280 hanggang 300 pesos, subalit sa mga kariwa stores ay maaari lamang itong mabili ng 170 pesos. Diba? Take note, almost half of the price. Hinggil sa supply, sinabi ni Evangelista na sasapat ito para sa buong buwan ng Disyembre. Binigyang diin din ni Evangelista na sinusuri din nila ang inventory
hinggil dito at titingnan kung sasapat ito hanggang Enero at Pebrero sa 2023. So inaasahan namang magkakaroon ng ani ang sibuyas ngayong buwan. So ayun, naway dumami ang supply para malesen o medyo bumaba yung presyo. And also, it's a good idea as well na DA will directly buy the sibuyas na pula from our farmers. Why? Because of that yung sinasabi nating mga middlemen, kaya tumataas ang presyo ng mga gulay, not only the sibuyas and the other stuffs, diba? Kasi yung mga farmers natin, they reach out to mga middlemen or other traders sa pag-market ng mga produkto nila. And that's the reason na tumataas ang presyo kasi pumapatong din sila ng amount. Diba, remember, we discussed before with regards sa yung tawag nito, Farmers Business School na tinuturo ng DA and other government agency kung saan tinuturuan ang ating mga farmers to improve their marketing skills. So they don't need na to top mga other persons or middlemen or third men to help them out excuse me, about promoting or selling their products. Ayan. So yan po ang ating agri-balita ngayong hapon mga higala. Ayan. Thank you po. Bukas ulit. Ito po si Inday Wajak. Maraming salamat. Arian, thank you so much. Hindi ba dyan, kahit yung iyong boses ay nakakalungkot dahil ngayon sa iyong ubo at sepon. Anyway, Day, get well soon, Day, ha? I miss you so much here. Sana ay meron ka na at para ikaw na naman ang mag-chika-chika dito. Anyway, maraming salamat po sa mga nanonood, sa mga nakasama po natin sa loob ng isang oras ng ating chikahan. Of course, kina Winter Bilingan Gaya. Good PM mga ka-Agrisenso watching here po from Baguio City. Hello, Winter! Ang ganda ng pangalan mo. Bagay-bagay sa Baguio City. Very winter. Diba? Pa-shoutout na naman siya sa kanyang crush na si Ma'am Randy Guzman. Si Miss Randy Guzman ng RNG Luzon. Ayan. Ay, Christian Hill, nakatulog daw siya. Butit nagising pa. Joke. Butit at nakahabol pa. Ayan. Oh. Sabi naman ni George de la Cruz, Agrisenso, dagdag kaalaman sa pagpa-farming nyo. Oh, akalain mo yun. Nadagdagan ang kaalaman ni George. Oy, hi Yin Balyada from Cebu City. Pa-notice daw. Hi Yin. Sana okay ka lang dyan, Yin. Pahingi naman ng Yin. Ng chorizo de Cebu. Hello to Gabriel Bajang also. Hi Gab! Agrisenso time na. Of course. Ay, our rebound girl, Rihanna Fe Calderon. Mga ka-Agrisenso, hello po. Hello din, Day. Kumusta ang ating mga pabotok dyan, Day? Okay lang ba yan, Day? Anyway, thank you so much po sa mga nanonood sa atin ngayon, sa mga nakasama natin, sa ating 20,000 viewers. Ang saya-saya ko dahil nakahabol kayo. Anyway po, sa mga hindi nakahabol kanina sa topic, pwede nyo pong i-review ang ating live today. Maya-maya po, makikita nyo na po ang ating live. So, punta po kayo, i-view nyo lang po, panoorin nyo lang po ulit para hindi po ninyo ma-miss kung ano po yung mga nabanggit po kanina ni Sir Jid ng Ka-Farming Angat Ka. Doon po sa posibleng pwedeng mag-farming na walang puhunan. So, based naman doon sa mga na-discuss niya, diba, anyway, konting short lang, back lang so, sa topic niya. Ayan, so pwede naman siguro mag-farming. So, pwede ka makialaga na lang, diba? Makialaga tayo ng mga tawag nito, ng mga baboy, o mga hayop na pwede nyo malamanok, diba? So, if ever, sabihan nyo lang po yun, maging caretaker po kayo. Ayan, sabihan nyo lang po yung may-ari na kung imbis na sweldo nyo po ay pera, ay manok na lang, o kaya baboy, kung inahing baboy man yan, yung isang biig dyan ay sa iyo na. O yan lang, simple, para-paraan lamang yun guys, para sa farming, so, diba? Iba talaga kung may diskarte. Ayan. Okay! Anyway, bago tayo mag-say goodbye, I would like to take this opportunity to greet our dear beloved Josh Bear Billones. Hi Josh! OMG! Ang laki! Happy birthday, Josh! Ang ating SOCMED, o, diba? Naka-assign po sa ating SOCMED. / ano pa ba?
SocMed/admin natin dito sa ating camp family. O, diba? Happy birthday, Josh! Naway nakita ito ng iyong crush at naway sa pamamagitan ng ating litrato ngayon ay siya ay ma-fall in love sa iyo. Dahil nga, ang gwapo-gwapo mo. Diba? Tingnan nyo naman, sa laki ng kanyang bunganga dyan, kitang-kita kung ano yung nasa loob ng kanyang kaluluwa. Ang ganda, Josh. Ang ganda ng iyong kaluluwa. Ang gwapo mo physically, but ang ganda ng iyong kaluluwa. Kitang-kita ko, Josh. Anyway, happy birthday, Josh Bear! Oh, no. Meron bang ano dyan? May mga paanli wings ba tayo? I hope happy ka. At may sumilip pa doon, may sumilip pa dyan, sa likod ng picture mo. Happy birthday, Josh! Good health and stay happy always. Good health talaga. Yes, of course, good health. Alam mo naman na meron kang, tawag nito, puno ka sa tamis, Josh. So, wag nang masyadong kumain ng rice, ha? Anyway, happy birthday, Josh, from AgriSenso family. In behalf of Inday Bajang, happy birthday. Ayan, thank you so much po sa mga nanonood. Maraming salamat po sa inyong pag-suporta always po sa programang AgriSenso. Every Monday to Saturday, kahit 1 p.m. po ito ay andyan pa rin kayo nakatutok at nakasama ko with this 1 hour na puno sa chikahan, okay? Anyway, if ever meron po kayong mga balita dyan with regards po sa agrikultura or pwede po nating ma-share dito, please feel to share with us, i-message nyo lang po kami sa aming AgriSenso page. Okay? Okay. Hanggang bukas po muli. Ito po ang inyong Clara Tita. Ayan, ito po inyong Clara Tita. Bukas po ulit, sabay-sabay po nating panuorin ang ating bagong episode. Ang ating episode bubukas sa AgriSenso. Ayan, before tayo mag-say goodbye, hello to Melody Bacanto. Hello po sa lahat watching from Singapore. Hello po, Ma'am Melody. Magandang araw po sa iyo dyan. Ayan, thank you so much po mga ka-agri. Ito po ang nag-iisang programa para sa agrikultura at para po sa inyong mga magsasaka. Ito po ang inyong AgriSenso sa agrikultura. Aasenso ka. Bye everyone and God bless! Labas nga impormasyon sa agrikultura. Mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaukana, aasenso ka pa sa programang AgriSenso. Kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's VitaPlus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.